Hi guys, it's me, Brix, and welcome back. Hello guys, welcome back to my channel. Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell for you to be updated whenever I upload a video. So hi guys, welcome to another vlog. And for today's vlog is today is February 14, 2022 and happy Valentines Day. So hindi sana ako magpa-vlog kasi wala masyadong ganap, but may pinadala yung ate kong pagkain and magmumukbang ata kami or ano. And ayun, and papakita ko siya mamaya sa inyo. So dito lang ako nag-intro kasi hindi madilim. So ayan, isa. Ano na siya, naulaw. So, and kanina ay, ngayon lang siguro napansin nyo bakit haggard ako kasi may nagpadala. So ayan, may nagpadala ng ganito. Damit ata to kasi bigay gift daw. So, thank you so much, Sir Nij. So, ayan, thank you so much, Sir Nij. Thank you so much, Sir Nij, for this gift. So, Sir Nij is one of my closest friend on TikTok, and he is a teacher also. So, he is very thoughtful pagdating sa ganito. So, thank you so much, Sir Nij. Thank you. You don't have to, but nandito na, wala na tayong magawa. Pero, ayan, thank you. So, bubuksan natin ito mamaya. So, but before that, tignan natin yung mga, di ba? Tignan natin yung mga ganap din. So may lamisa. So, actually, katapos lang namin si ate. Hi! So, mga on me guys, nini-upload. So, ito yung foods namin. Wait lang guys. So, ayan yung mga pagkain namin guys. So, we have chicken, and we have here meron dito yan. Tapos ito bulat, pero na sudan. Then, may lotong egg, cappuccino. And this one is pechay. Then may cake na kaunti. Tapos ganito. Ayan. And ito po cordon bleu. May cordon bleu. Shrimp tahong. Nagpatay ang allergy. Ayaw asi. Bakang lagto. Kilid. Tahong o shrimp. Sotanghon. Ayan mga kalagay. Sotanghon. So ayan. Then ito sila. Ayan. Ayan. Sarap po dali. Sarap po dali. Oh. Tiya. Patanaw po ba? Lagi mo magay. Hi. Patanaw po. Hi. Si Papa. Na makain. Si Apo. Ngaon may ay, ikaw mukhaon na. Ate. Kasi ate nagpadala eh. Siya po nagpadala. So, bawat ang Bisaya isabot. So, ayan. And ito po yung gift ulit. Thank you so much for the gift. So, wala, magkakain-kain na kami. So ayan guys, kakain na kami guys. Agad. Ay po do. Sila daw. Ay, ano si Kuan. Cordon bleu. Ikaw na sa mami. Sunilo mo. Viva! Doon! Ay daw. Hi. So ayan. So, Check naman. hindi ko pala napakita kanina guys. So we have cake here. Ito cake na heart. So ito yung mga pagkain. Tanaw ba? So ayan ulit in a picture ni Slang and everything. So kakain. Katapos kong kumain man. So kain ulit tayo. Oo. Magkain-kain ulit tayo and Ito.
Ato pa rin sa ang LG. May pa-flower din, o, diba? Tani ah. Oh, ayun, flowers. Thank you so much. Arjen! Ito yung pa-flower, diba? So, ayan. And, yun lang yung mga ganap sa Valentines, diba? Thank you so much ulit, Ate Dana. O, diba? Makakain na kami. Hindi na kami mamumulobi. So, may shrimp and tahong. May shrimp and tahong. So, laban na natin yan. So, diba? And may pansit. Ayan. Dali, o, diba? May pagkain. So, ayan. Pakita ko na lang sa inyo yung kakainin namin. Andito na si Binbin. Oh, na din kakalit. Ito Jingjing, Skabi. Alik kun. Mana siya eh? Siya bakit aning vlog ni Brix? Mas dada. Content editor. Mga amas sila. Ali, Ben! Kam na. Kain sulis. Hi, sabi. Hi. Na hello. Dong, ina hi, hello. Hello. Kuya Brix, ina. Na hi, hello. Hi, tao. Hi, Lamin, hi. Busy po siya. Mm. Ben, Hi, hello. hi. Ay, anak. Na, balon. Hi, na hi guys. Na hi guys. Hello guys. Na mag-vlog na dyan mo ni mama ani ma. Na, hi guys. Na hi guys. Mag-vlog na dyan mo ni ani. Hello guys. Sige na ka mo mag-vlog na Mura yung man mga ka, mama. British accent man ka, no? Uy, Sige, kaya dadakan na dahil kang viewers. Luto ka da, mag-vlog ka da. Malaba ka, nilhig ka. sige. Choo, ana, iga. Iga, oh. Ah. So, ayun guys, kakatapos lang namin kumain and sobrang nabusog ako. So, ayun, and madami akong nakain na cordon bleu at saka shrimp and pancit. So, kasi late na din ako nag-breakfast kaya hindi gaano, hindi bongga talaga yung pagkain ko but at least nabusog ako, 'di ba? So, ngayon is titignan natin anong laman nito. So, thank you pala ulit Sir Nids ha. Thank you so much Sir Nids. So, ayan, and may nakalagay talaga dito na 'di ba? Ayan oh. Pinaka-cute na TikToker ng Abuno. Yun yung nilagay ni Sir Nid sa sa parang address. So, titignan natin. Thank you so much. And i-unbox na natin siya. So, ganito siya. Unboxing! Thank you so much ulit Sir Nid with love. Yan. So, guntingin na natin siya, no? Thank you so much talaga Sir Nid. Wow, hala. Nagunting ko, check out. Konti lang pala. Hala, sali ko siya basta sando. Wow, ito siya guys. Oh my god. I like it. Ayan. Sando. Ilan ba to? 1, 2, 4. Oh my god. Yung mga sando ko kasi is more on dark or di kaya sobrang bright. So ito, siya. Ngayon lang ako nagkakaroon ng ganitong sando na kulay. Kulay. But this one is
Red. Oh, may ano siya dito. Muscle, o diba? Ayan siya guys, muscle. Tapos may nakalagay fitness gym. So, diba? Ayan, sobrang red, diba? Timing na timing Valentine's. Uy, I like this. Ito din, oh, diba? Ayan. Muscle. Red. And the next one is para siyang lavender. Lavender talaga siya. And may nakalagay ulit na muscle. Tapos fitness gym. Oh, ay fitness club pala. Sorry. So, you know, I like it more on fitness. And hindi ko alam magkano ito. But, walang nakalagay kung magkano. Wala talagang nakalagay guys kung magkano yung total. But, once again, thank you so much Sir Niche. Ayan. Ito naman is parang siyang light green. O diba? Gym and fitness center. More on gym ito eh. Oh, I like it talaga. Baka masuot ko to one of these days or baka ikikip ko muna itong mga sando na ito kasi may mga sando pa ako eh. Yung dati ko nabili so lagi ko yung nasusuot. So I will keep this one muna. Ayan. And the last one is this one. Para siyang dirty white or grayish. Tapos may nakalagay na you can fake fitness. O diba? You can fake fitness daw. Ayan. And maganda talaga siya. Oh, I like this. So once again, thank you so much Sir Nij. Thank you. Thank you. You don't have to, but thank you so much for this. I really appreciate this one. Even small things, I do really appreciate it. So ayun. So ayun lang. So ayun lang ang ating video for today's guys, for today. So ayun lang ang ating video for today pala. So ayun, thank you so much sa panonood ng aking video. Yun lang yung mga ganap for this Valentines lunch, lunch with my family and Auntie Jingjing. So thank you so much, and i-follow nyo din my YouTube channel yan, si Auntie Jingjing or si Dada na Carby Banga Lagrimas. So subscribe nyo na siya kasi mag-a-upload din siya ng mga videos, yung mga daily vlogs, yung mga ganun, mga ganap lang sa kanilang bahay. So ayun lang ang ating video, and once again, happy Valentine's Day guys. Mag-enjoy kayo. Valentine's is not just for couples but any form of love with your friends, family, relatives, kahit sino, basta there is love. So ayun lang, thank you ulit, and yun lang ating video for today's video. Yun ang ating video for today, for today's vlog. Ang dami kong mga errors. So by the way, sorry naman, no one's perfect. So ayun, thank you, and please don't forget to click the subscribe button and the notification bell for you to be updated whenever I upload a video. And please do follow all my social media accounts down in the description box. So thank you so much, and hope to see you on my next video. And follow nyo ako sa aking TikTok account, Brix_Tiguman. So ayun, thank you guys. Please follow all my TikTok. And yun lang ating video. This is Brix Tiguman saying annyeong. Bye guys.